Habang nagpapainit tayo ng mantika, lagyan muna natin ng asin yung ating mga bangus. Yan. At saka pala, itong ating tausi, ito, hinugasan ko to tapos medyo nilamas kung ganon. Kasi ito, kung hindi mo to hugasan, maalat to. Kaya kailangan hugasan. Ngayon, magpiprito na tayo ng bangus. Ayan, mainit na yung ating mantika. Gumamit ako ng used oil Sayang kasi yung used oil. Ngayon, kailangan na natin ihanda yung ating copper dahil mahirap magprito ng bangus. Ayan na siya. Ayan na siya. Yan ang problema sa bangus. Grabe. Balikan natin mamaya. Babalik na rin natin. Ngayon, ang ginawa ko, pinatay ko muna ang stove kasi nagtatalsikan. Okay, yan. Then, takpan natin ulit. Sundihan natin ang stove. Mahusok! Nasa labas kasi ako So ngayon, hanguin na natin. Susunod natin, magigisa na tayo. Ayan binawasan ko lang yung mantika So unahin natin yung ating luya. Tapos susunod natin yung ating bawang. And then yung ating sibuyas. Golden brown lang natin siya. Pwede na natin isunod yung ating kamatis. Lutuin muna natin yung ating kamatis at durug-durugin natin para lumapot yung ating sauce. Pwede na to. Medyo durog na yung ating kamatis. Ilalagay na natin yung ating tausi, yung ating black beans. Tapos isunod din natin yung ating, haluin muna natin, and then isunod natin itong ating oyster sauce. At hindi ko pa siya mamuksan. Lagyan natin ng konti. Ayan, 1 tablespoon. Halo ulit. Lagyan na natin yung, maglalagay tayo ng sugar kasi yung ating tausi, maalat yan. Ang sugar ang magandang pangontra sa alat. At maglalagay din tayo ng
chicken powder. Tapos lalagyan din natin ng 1 tablespoon na suka, ha. Ayan. So, lagyan na natin ng tubig para may sauce naman yung ating mga bangus. Konti pa. Okay. Ngayon, pakuluan natin ng maigi. Mausok kasi alam nyo, -4 dito sa lugar namin, kaya yung usok makapal. Ngayon, ilalagay na natin yung ating mga bangus. At tsaka natin takpan. Ngayon naman, baligtarin natin yung ating mga bangus. Takpan natin ulit. Ayan natin siyang medyo matuyo-tuyo yung ating sauce para mas malapot. Oh, luto na to. Pwede na, pwede na, pwede na. So, isi-serve na natin. Isi-serve na natin. Ang sarap nito. Kuha lang ako ng plato. Tingnan nyo yun ba? Siyempre, ang kukunin natin yung ulo. Ulo ang masarap eh. Diba? Tingnan mo. Lagyan natin ng black beans. Ito yung pinakamasarap dito. O mga yob, luto na yung ating tausing bangus. Tara na, kumain na tayo.